day, ako na siyang kuyugan nung pa-check up siya kay grabe, mo ko ipukaw lang ko niya kasabaw na. Kaya ako nung ihi na dugo-dugo. Yuyak! Mo nang karon namin din nag-check up niya. Paabot namin sa among turn. What's up mga himatson? Hindi kasakit ang batang nga today. Matay day. Mo nang ako karon siyang kuyugan na. Support lang ko niya. Support. Support kasi yan ko ba? Hindi pang batay na. Ito manawat ko nga successful ang operasyon karon no? Hindi mo siya makita. So, tara siya. Dana yung operasyon. Dana yung operasyon. Ano ba? Kamusta naman yung operasyon niya mo? Ano, ipaarapan day. Alimango day. Successful mo operasyon? So right now, naglakaw-lakaw kami kay Purti na mong gutuma and it's already 9. Yung wala may pamahaw. Kung ano ni burger day kay libre ni angkol. Wow! Bigla ko angkol kay giprahan ko. Sakit yung paka limango day. Ipaan kaskas. Pero karon ngita ni kaon rin. So, pakita naman sa mga palibot ha. So, mabalik mi dito. Inig ko anam lapas 1 to 2 na hours. 1 to 2 hours kasi kukunin na namin yung result ng Kukunin ako ni pinaakan ng alimango. So karon no, nga busog na gintaw mi, busog ka na naka. Kaning ginahan ko magpa-check up kada adlaw ning. Bakit? Kasi libre burger by Janelle Lapis. Ah, Sunod kay bisag sidokon ko magpa-check up na ko. so, So karon mga jay kay ba mo nga make up na rin nagdala akong kinabuhi. Pero dili siya make up nga kanang todo no. Because kanang luspad la kay ko. Shout out dai sa kanang supportive kasi kung sakit no. Supportive sa sakit dai niya ako yung pag-vlog dai. karon. Let's go. Yeah. Go, let's. Eventually. So we're back again in the district hospital. Three hours later. So, ano na kami ngayon? Hindi pa kami umabot ng deadline. Pabalikon pa kami kasi maniud to pa daw. Uuwi muna kami. So, we're going home now. We'll be right back at exactly 1 p.m. in the afternoon to get the result. Go, let's. One eternity later. Guys, manamig paniud to, no? So, babalik na kami doon sa district hospital. Kasi, kukunin na namin yung resulta. Igo ro dahil minikaon. Palik sa mi. Plite, 20 na sa. It's alright. Para sa kalambuan. So nag-ilis na po ko no? Sorry sa doktor na kay limot kay dan. Ngita mi sumbagay sa Papa ba? So, we'll be right back again. So, you're so beautiful, my baby.